Kumusta? Kumusta ka? Okay ka lang? Okay ka lang? Ha? Aram ko may mga problema kang dinadara. Pero sa hiling ko, kaya mong lagpasan yan. Kayang-kaya mo yan. Nagtutubod ako na kaya mo yan. Aram mo sa buhay, di talaga mawawala ang problema. Ako, kadakala kong inagayan ng problema. Ngunya, may problema ako. Pero anong ginigibo ko? Nakakapagma pa ako ng tao. Ilangan mo yan ha? May problema ako pero kadakol na pa kong napapagmang tao. Kaya aram ko nagtutubod ako na kaya mo yung problema mong lagpasan. Mayong problema, itatao ang taas kung di mo kayang lagpasan yan. Aram kung kaya mo yan, buhay, positive lang kita. Aram kung kaya mong lagpasan yan, dinadara mong problema. May problema kang ngunyan, sa susunod na aldaw, kaya mo yan. Itong feeling mo, di mo na kaya. Minsan, napapaisip ka, tano ta araw ka ni, tano ta pirmi na lang ako. Magabat pirmi ang namamatian ko pero aram mo gabos na bagay, gabos na namamati mo, may purpose yan sa buhay. Kaya tandaan mo permi, kung ano man ang mag-abot na problema, kung ano man ang mag-abot, kung sa hiling mo yung problema mong dinadara, dakula na yan. No, kasi may maabot pang problemang dakula na bako lang yan dinadara mo ngunyan. Kaya positive lang sa buhay. Hindi pwede magpara luya-luya, kaya ikang naghihiling. Laban lang sa buhay, gibo ka lang ni maray, sa kapwa, makisama kang tunay. Iyo lang yan ang sekreto. Maging maray ka lang, kung may problema, sige, enjoy. Pabayaan mo ang problema, ang mamoblema sa imo. Kasi ang buhay talidiyo sa kinaban, dahil man permanente. Kaya kung may problema ka, enjoy lang sa buhay. Enjoy lang sa buhay, men. Yan ang pinaka-the best. Daw may problema ka, enjoy lang. Enjoy lang. Dahil pwedeng may problema ka na mamundo ka pa. Ay, baga. Kasi ang buhay ta, sinabi ko nga ni, ang buhay ta, hindi pang habang buhay. Malin mo sa gamayo na kita, o dahil mo na-enjoy ang buhay mo. Dahil mo na-enjoy sa mga bagay na dapat gibuhon mo. Kasi inisip mo si problema, naghahanap kang solusyon, pero ano? Kaya, saro lang masasabi ko, enjoy lang ang buhay. Kung may problema kang dinadara, aram kung kaya mo yan. Dahil yan itataon ni Lord, yung problemang dara mo ngunyan, kung di mo yung kaya lagpasan. Kaya nagtutubod ako na kaya mong lagpasan yan. Tiwala lang sa taas, sabayan mong pangaji, higos, enjoy lang sa buhay. Kaya mo yan. Aram kung kaya mo yan. Lagpasan mo. Enjoy ang buhay. Saludo ako sa imo. Positive lang ha. Yeah, Sunday Talks. Holding my breath. I'm holding my breath till I can say all of